Ipakita si Don Sherwin. Si Don Sherwin. Si Don Sherwin. Parang Don Sherwin o. Mm-hmm. Dito ka man. Naman. Ano yung agenda? Yaman pa. Tingnan siya gaman kay para matabian na po. Wala ko ito nahurot gabi. Wala ko nahurot. Inom siya gabi Sherwin. Dali. Paspas ay siya. Isa rin ito na siya. Kaagi. Tanang isa na ka siya. Ha? Susiya. Anong kusog ba na? Huwag may ibot ang laing anak. Buwak ang gulang Sprite. Ang kanila ako ha. Buwak ang Sprite niya. Malasanan. Sorry to guys. The first time. First time. Second time. Second time na kay gabi nakatimtim man ko. Kani kadwang timtim. Ito. Inom lang sa kudagat tubig. Natungdol sa labo ang turbita. Ha? Tungdol bitaw ang gayo. Ang? Dol sa saging. Wala na dali. Wala na dyan sa Panabo Panabo. sa Sa Panabo na. Panabo. Dito sa Malabyan na Kagayan to. Ito na gamay nga flyover. Delasis. Ito, saging ito rito. Ang saging rito, murag dagat. Lami ni siya nga timpla guys kay ano. Kalapad. Came from Japan. Tanduay, tapos Sprite, dayon, Nestea. Ang flavor sa Nestea, Masya. apple. Kadang. Di ko nagainom. Oh, dirata. Kay ko ano maguday sa unang inom ko. Yun naman na lang ang lupa. Kabalo lang si Kim kung ano ko inom. Ang lupa tatang tayo mo na. Ha? Sa? Umuli, mainom. Kung ako mainom ay maguntagay ka. Yun na mo po. Tuwata. Naman si Kidal Suling. Kaya, nakabansin ganito si Dodo. Si Ningning, Ningning. Ako may okay naman to kay kasado niya babae lalaki ka mo ba ng mga Ano ito sila? Babae lang. Sininang bang? Ay, siguro nag-inuman tayo sulit no. Wala sa Pumunta sala. ng man. Pero okay na lagi sa imong hadam. Ngayon anak. Oo, balayan Mga namin. to. Na magdala sila laki. okay naman basta rin siya ng payag dili sa ako ang Sulod sa imong. Oh. ayaw pati dili dili ko musugo. Ay, inso ay ko ano po na nang bastos na po Okay na ra sa pag kung ilang para sa inyo mga anak niya sila pa makatagpo sa anak okay ra. Ana, pero one night stand ay dili. O at least gibalayan sila da, di ba? 70,000 di ay to di ay mga di. Balayan ako sila kay para nasa mahutok pa na Privacy. unay laki o Anay na privacy ilang sila. magamit o ana kay kung dito di magit bawal gid ang laki. Oh, di just pwede na danon sa farm. Di na gud isa ko ng farm na Hindi, ko. wala. Pero dili dito sa amo ang Sulod. sulod sa among katong farm Balay. ano balay. Dito Sa sila sa gawas. gawas. Pwede na. May farm gyapon ako pero nasa Sa ilaha. gawas. Nasa gawas. Nasa Pwede yan kung Pwede ka ito ka sa, pwede ka ito sa dakong mangga. Pero magkikik-hikya, di gid pwede ito sulod. Gusto rin kay sa una no luoy mo ko kay nag-ano siya nagpupot siya sa mangga. Anak siya dai anak. Anak. Payo na ako sa katatabang. Kaya mo sa balay. Iikot sila. Di ba ka maglaro kay Dako, di mo mas mangga. Oh, doktor man. Ang git na, git. Oh. Wait, port. Ikot sila ikot. Pero kapatid sa tayo na ito kayo. Nakita din ako kay naamang ka ana nagwara man kag sigpi na natuwa na ana. Last na man ka dapat dito ka dapat nagkuwad ano patago. Oh, patigo. Ato isa niya nga kauban lagi nagkagaras-garas andiri kay dito sila sa durianan sa pugon. Ano sa lalaki basta sa durian ko bahulugan ni durian na Ito sa katapahan. sa tapahan. Nahulog pa to isa sa Wala ta ka naguban Sherwin. Hala. Anawa ko, ka naguban Sherwin. Oh. Bangka na siya. Okay. Kaya inom na. Okay ra sa iya. Ngayon na joke. Nanad na sila. Nako di ka mo ba siya rin tara pa abot to sa muli dalang kay laki. Kaya akong mga trabaho Nang may ano, matili na lang ka. Hindi na lang ka uban. Hindi lang ka uban dito. Kaya nga, naa si Ate Suling.
Nasa Tita Sara. Kami tulo. Napasikuan, Mars. Kami upat. Malayan ka sa ko sa model mo. Gusto may labot ako. Alam ko nga, pag wala yung masawa, ako dito yung masawa. Silbihan ko yung may asawa sa akin, kabing bang kasal? Silbihan ko yung may asawa ko sa Kapila ang nangyayari sa inyo ha? Wala, amin na tabo. Mamatay pa ko dam. Tawag sa akong tindogan. Wala lagi. Buta Sikuan suli. lang. Si. Si katong isa, Si isa. Tutiguan ang katong kuan. tubay anak, O wala po. Gaya po kayo to. ikaw sa Lagi gaya to dam. Pero may pag may yung katong. Natuhog ko sa iyong payag. Madam. Kato noon. madam ka na natulog dito katong trabahante, tayo Jensan. Ano sa pagkakit ng ito nga. Natulog na na. Ganahan pa kamukama nga. Dahil may jujub ka. Di ba naman tug-jub-jub. Pag sige ba nagpaniin. Dili, sa tent, ikaw na ba isa sa tent, si Suning wa ba sa tent? Ay wala Huwag mo siya siya mo dito natulog sa tent. Lahat mo si Suning, kasi Suning mang rape. Nalayas na ang mong isa katrabahan, kay Girit, si Suning. Ano? Nakatuluhan. Tulad sino. Katulog ko Bet na rape. Pag wala, bayad. Utang. Bayaran niyo. Oy, mo ka nilayas to kay. Nakapamasahe. Dili po Grupa tumatawa niya, siya. day! Dulog Di gid ba sila. tumatawa Pag grip? gusto ka ni Musuling, anak. Okay. Kay dulog man sila. Hindi, mahigda siya, ang anang laki sa tent. Ah. Pag nahubog na kay manyak man siya. Oh. Ato niya sa tent. Pwede ka. Ang laki, di ba po na mong palang. Nga, siya ra isa ang lucky. Oh, Siya ra isa sa tent. Oh. Nga. Ato na niya, Ang ato saan na sa niya. Oo. Ano magkaupan sa mo ang laki ni kakaw siya kay Girit kay Suling. Di ba sili ko sa Girit nga paghubog ako sa shortcut ning anak man pod. Oh. Di niya ang laki ang balik na pod na siya dito. Oh. Pagbalik sa laki, nahubog na po Suling. Oh. Dan? Kasi gunahan na pod niya. Oh, yeah. Okay na, wala Unday, po unday. to. Awa na pod. Wala, ikatulo na pod. Ay, Sa ikatulo niya. Ikatulo na. Katulong rape niya. Nakauli pa to din laki. Nang uli pamitanan. Ah. Pag nilayas o nangangit sa mga. Ito mga partner. Laba mo ko. Oh. Nilaya sa ginoo siya. Wala Wala ka na na niya. kang pinuritin. Sila makay ka sa iya ha. Alam niya, maglawas gold. Mainga pod siya. Di giayo ta to nimo ta. Naman siya Kasi kasi. sa ano mo, Kasi ay, uyang. kasi sa ano mo, ayaw kay. Naman siya uyab niya. Ilaban kayo siya sa Babae. pambas nga babae. Ang babae po. Nasi kalipin po. Ay, Okay manokti sa. siya ron. Okay sila ni Suling. Tinggalan ka. Dahil okay ha. Tingkiyan ako ron. Okay kayo. Wala yung reklamo. Oh. Pagkaugma, di alam mo. Ilang, Istorya. masumbok sa mga babae. Musumbong Yan nga. na, ay daw sila. Paano ba ito sa Ha? Akala ko doon. Ako na pag-isa doon. Dito. Dali ako na sa kwarto. Asan? Sa kabila? Okay ba doon? Naglaro kami natin yung pusa. Ando na. Bagong ligo na yun, Marge. Oy. Naglaro kami. Ano? Di pagbuhat ko lapit. Hindi siya mabaho? Amoy ako. Ano ko, wawa. Ugma na lang. Ugma na lang. Ugma na lang, Ugma Marge. na lang, Marge. Bukas na lang. Inamoy Wala sa ako. baso Inamoy daw. ako. Wala na. Ano talaga siya daw? Ano, ano? Hello, balangga. Hala. Hello, mi. Hello, Ju. Amir. Dili pud siya malibang dani. Di, naman siya libanganan. Amo tundo ra siya. Oo, narayang libanganan. Hala. Miming. Hala. Mimi. Langga ni mama. Hala. Langga. Oh, I miss you. Za. Miss ikaw ni mama. Miss ikaw. Hala. Oh, miss ikaw ni mama. Langga ko. Ako sa Nindot ipaayos kaayo. niyang iri. Pag mag-internet ka, ipakanya na imong cellphone sa internet. Nya o man, dili kaabot ito sa iyong kwarto man pag mag-internet ka diri. Ah, sige, Para sige. kusog. Kay Nadia ang iyong router. Alam mo, dili siya ano sa kuha. Nagkampo lagi sa kuha.